Straight to the Okay, point. atong balikan may gala to mga isgutanan. Ang grupo mahigala ni Win Gatchalian karon, sila na mao'y nagda sa liderato sa Senado. Kini prangka pag-istorya ha. At tagaanta mo og kanang klaro-klaro patas nga komentaryo para nga kinini ang mag-guided ba ang mga tao. Sa diha nga nakakuha si Alan Peter Cayetano og 13 ka boto, siya mo i-Senate President. Pag himo nilang session kay gusto nang kuhaon mga higala ang lideratong Alan Peter Cayetano, ilang gibangilan na lang mahigala ang Abilino case, man makakuha gyud 13. So, mantini lang sa Abilino case, pero nankamot sa makakuha 13 kay sila mismo nakibaw nga medyo alanganin ilang posisyon. Nagkaplangka ba lang pag-istorya? Mabita nang wala gi-elect si Win Gatchalian gyud as Senate President. Oh, kana klaro-klaro ba lang? Kaya kuban magug basta asa mo dapig ana. Ang ato karo lang nga eksplikasyon. Pero karon nga na nakakuha sa 13, moingon ta nga nana nila ang liderato. Oh. O ba na kung giingon pag June 3, sibaw kayo mahigala ang gibira gyud si Cheese man gyud og Joel. Og nausap pa to pagbira, wa na problema kay 13 man gyud. Sus na mura mag natanto day. Kini bang wa mabulto ba? Nabulto pa, way problema 13 man. Wa man ginabulto. Nagmagahi man Joel kay tagbaw pa man siya mahigala kun ahuna unsaon gini. Anto wa na maka agwanta sa pressure, ni balitok na, ha? Pero doon na po sila mga katarungan lagi man akong giingon. In fairness ani nila, kung imong tan-awon mahigala ang ilang kaugalingon, doon na ilagi nang gipamalandungan sa usaon ta man ning kalakiha. Nga di man naingon nga basta-basta gud ang kapalit mahigala mapriso ka man. Nagod ang tanang power mahigala sa administration. Di nakuha gyud nilang 13 kabuto kagapon. Karon nga nakuha na ang 13 ka mga senador, ako mismo moingon ko nga nana nila ang legitimate leadership sa Senate. Hindi ta magkagubot. Kaya reson mo kayo mahigala mura ta og kanang nabahin ang mga Pilipino bitaw kay mo insist gyud ana. Unya bisan pa mahigala og tan-aw nimo nga mo insist kay Tanong, mo insist pod si Gatchalian, tan-aw nimo layo gyud kayo og gibugaton ba. Pero sila na nagkontrol sa Senado kay ang Malacañang naa nila. So mo na mahigala nga medyo lisod. Ang ato lang pahinaot raw na naman ang liderato nila nga di gyud mahimo unta nga rubber stamp ang Senate. Mo man ay purpose nga naa ng Senate mga higala. Kay lahi sa panahon ni Marcos Sr. nga gidissolve ng Congress. One man rule rato sa una. Ug unsay mando magilas presidente mo follow tanan wa nay kinahanglan nga naay mo counter check ug nasakto ba ng mando wa ba. So naa ng Senate. Pero karon mahigala na ato ng Senate unya mahimo mga higalang rubber stamp, that's another story na sad. So atong challenge sa mga senador nga mayon ta og barog mo. Og unsay angayan, unsay dili. Nakaroon, no? So, nakuha namang liderato. Unsa may direksyon sa flood control investigation. Mo na dakong pangutana. Kay ako mismo mingon ko, okay, ito mga tao na minan ako karon. Ang leadership ron, legitimate leadership na ana ni Win Gatchalian. Mo nang gi-elect na sa Senate President. Lahi kani adto nga Senate President pro tempore ra sa kutob. Bisan pa gani ka ng pro tempore, questionable pa gyud. So, in fact, sa pagkakaroon, maingon ko, og mukandak sang Alan Peter Cayetano og Blue Ribbon hearing, di na mao. Maingon dyan ka, klaro-klaro ha, under the law. So, ang Blue Ribbon Committee hearing, og mukandak sila na si Erwin Tulfo, yun. Mo na gina-legitimate. At that time, katong June 3 mga higala nga pagkandak, June 4, nga pagkandak nila og Blue Ribbon Committee hearing, bisag na samok to, doon na sila katungod ato nga muhimo. Kay si Alan Peter Cayetano man may president sa Senate. Karon dili naman. Klaro naman gina. So ang Blue Ribbon Committee nana nila sa Gatchalian Black. Ang atong question na karon, seryoso ba mo imbestigar sa flood control investigation considering nga diri sa Subo daghan ginamatay atol sa bagyong Tino. Straight to the point. Considering nga klaro kayo nga doon naman gyoy given man na. Tingali ang ako mga listeners karon nga klaro-klaro lang ba mabuot nga lungsuranon. Kasabot man ta nga grabe man ang korupsyon sa flood control gyud. Trillion man ang nawagtang flood control. Ang pangutana ron, ang Blue Ribbon Committee hearing under Erwin Tulfo, under Win Gatchalian, seryoso ba nilang imbestigahon kining flood control anomaly?
Mo na akong question because ang imbestigahon may gala si Sara, go ahead. Imbestigahan na Sara. But ang pangutana may higala ang mas dako kaayo. Makalilisang mga higala nga kinawatay sa Pilipinas mao man ang flood control. Unsa may buhaton sa Senate Blue Ribbon Committee sa flood control. Straight to the point. Mo na dakong pangutana kay naa naman nilang leadership. Pag-abot mahigalan Joel Villanueva gahapon mo na gitoy naghimo sa tanan nga mga debates, tanan nga mga arguments, tanan nga discussion about sa Abilino case. Ang pagtunga ni Joel Villanueva kagahapon naghimo nga moot and academic mga higala sa tanan nga hisgutan ng labot sa Abilino case. Mani pag-abot ni Joel Villanueva gahapon no, ibalik ko no dong. Nana siya ko dong, nana siya audio sige ka na oh. Oh, patriling ka ni Joel Villanueva, ha? Sige ko no, ato ko no kanon. Okay, mo na ni. Dagan. Hag. Kinakamayan ngayon ni Senator Kiko Pangilinan, dinakbayan ni Senator Pangilinan, isa-isa na siya nilalapitan ng mga senador. Pero hindi kagaya nung kay Senator Escudero, nung bigla siyang sumulpot, palakpakan dito sa loob ng session hall. Oo, pero kasi siguro, Okay. So mga kapatid, ang nakita natin si Senator Joel Villanueva na pumasok dito sa may plenaryo, ano, kung saan, ayan, yakap siya at inakbayan ng kanyang mga kapwa senador. This is not a surprise because nasabi na rin ni Senator Joel Villanueva nitong nakaraang araw na siya ay dadalo dito nga sa special session na gagawin ng Senado. And many are expecting na siya na yung ikalabing-tatlo talaga na boto para nga makapag-elect ng bagong Senate President. Since almost nandito. Okay, so muna yung pag-abot ni Senator Joel Villanueva kagahapon, no? Siya gyud mo ay nakahatag na og kanang pagsiminto na gyud nga ang leadership mahigala naa ni Win Gatchalian. Oh. Okay, kay wa pa siya mahigala lisod man gyud tong 12 imo yung ipugos mga sukid dig paminaw. Og fair lang ka nga tao nga mo analyze mahigala sa isyu nga wa kay dapigan nakastunga magtan-aw lisod gyud. Ang mga law students mahigalang naminaw medyo lisod gayong imong ipugos nga mo na i-confront mo question anas bar exam mao gyud ang answer Abilino. Do alanganin gyud mga higala. So karon si Joel at tungas Joel diha. Okay, so simentado na nga si Win Gatchalian mao na mga higalay Senate President. Mo ning nahitabo kagahapon o nya gilamano siya mga higala pero daan na natong gi-forecast na daan ha. Puribuyag atong forecast day atong analysis mga sukid dig paminaw puribuyag haom-haom gyud na ikin. Kato pamahayag ni Joel ato pagka-Domingo nga ingon sa nga mapatawag og special session dadalo tayo. Wa na. Kato panahon na expected na nga nanay proper quorum, ikaduha nanay proper mahigala nga pag-install ni Win Gatchalian isip Senate President. So mo nahitabo kagahapon unya ato ipadayon dong ang pag human ani elect na dayon. Sige. Balik gamay dong nya lahos-lahos na dayon ikahuman. Sige, okay. Okay, ikuan sa gamay dahil pagsuod ni Joel nga didiretso na. Okay. Asa man ni? Kana. Sige. Dito mga sakop sa media, atong araw ng Manila ito sa kinakamayan ngayon ni Senator Kiko Pangilinan, dinakbayan ni Senator Pangilinan, isa-isa na siya nilalapitan ng mga senador. Pero hindi kagaya nung kay Senator Escudero, nung bigla siyang sumulpot, palakpakan dito sa loob ng session hall. Oo, pero kasi siguro, Okay. So mga kapatid, ang nakita natin si Senator Joel Villanueva na pumasok dito sa may plenaryo, ano, kung saan, ayan, yakap siya at inakbayan ng kanyang mga kapwa senador. This is not a surprise because nasabi na rin ni Senator Joel Villanueva nitong nakaraang araw na siya ay dadalo dito nga sa special session na gagawin ng Senado. And many are expecting na siya na yung ikalabing-tatlo talaga So, buntag lang session. na boto para nga makapag-elect ng bagong Senate President. Since almost nandito. Okay, so muna ni. Nya Special pag-elect session of the 20th Congress is hereby called to order. Let's Okay. of silent prayer. Muna ni mahigala pagsugod na, dunay silent prayer mga kaigalaan. Nagihimo. Amen. The Secretary will please call the roll. The Honorable Senator Aquino, Senator Cayetano Alan, Senator Cayetano Pia, Senator De La Rosa, Senator Ejercito, Senator Escudero, Senator Estrada, Senator Go, Senator Ontiveros,
Senator Lacson, Senator Lapid, Senator Legarda, Senator Marcoleta, Senator Marcos, Senator Padilla, Senator Pangilinan, Senator Soto III, Senator Tulfo Erwin, Senator Tulfo Rafi, Senator Villanueva, Senator Villar Camille, Senator Villar Mark, Senator Zubiri, Senate President Pro Tempore Gatchalian. Okay, With pause down, pause. 13 senators present. Pause, okay. 13 senators present, quorum na yun. No? Quorum na, mga higala, pag-elect og Senate President. Okay? Unya, kinini ang, timan iha, observant mo sa pagbasa sa roll call, pag roll call na mahigala, nagya po ang mga nga nila ni De La Rosa. Nga naman, because they are still senators. Kabantay mo, pag roll call mahigala, nagya po ilangan. Nga naman, senador man sila. Di man na pwede mahigala nga malkansi na gani sa ihap, sa Bilino case na lang ta. So, klaro na. Parang ang atong komentaryo, may klaro under the, based on the Constitution, based on the law, yun, mga sukit ng paminaw, ha? So na, appeal pas pagbasa. Appeal pa sa roll call. Because they are still senators. Mo ni mahigalay, klaro-klaro, mga sukit ng paminaw. So, atong ipadayon, mga sukit ng paminaw, ang nahitabo kagahapon. Okay, go ahead, Dong. Room. Mr. President. Majority Leader. Thank you, Mr. President. Mr. President, I move that we proceed with the election of the Senate President of the Philippines. I so move. Is there any objection? Hearing none, the election of the Senate President is now in order. Mr. President, I move to, if I may be able to be recognized to nominate our Senate President. Yes, we recognize the Majority Leader. Mr. President, I rise today to nominate Senate President Pro Temp Sherwin Gatchalian as the President of the Senate of the Philippines. Throughout his public service career as member of the House of Representatives, as mayor of Valenzuela City, and as senator, he has consistently proven his competence, his effective leadership, and his unparalleled work ethic. Siya nga po palagi ang nagsasara ng Senado, staying late in his office even after adjournment. As a matter of fact, Mr. President, I hear complaints from your staff that hindi na po sila nakakauwi ng disenteng oras dahil overwork daw sila, overwork. At palagi nilang tinatanong sa akin, kailan ko daw siya mahahanap ng girlfriend para makauwi daw ng mas maaga. Kaya, Mr. President, ikaw nga po daw ang sinasabi niya nagsasara ng Senado na wala na pong staff, ikaw na lang po naiiwan. And that just shows your dedication, Mr. President, on how hardworking you are in preparing for the days ahead. He has ably led some of our most demanding and time-consuming and consequential committees, namely the Committee on Energy, the Committee on Economic Affairs, the Committee on Basic Education, and most notably, the Committee on Finance. As Finance Chair, he had navigated the very challenging period in the wake of flood control scams coming into light. But he led the Finance Committee with great resolve, spearheading unprecedented initiatives to ensure accountability and transparency in the national budget. I believe that this last budget, my dear colleagues, was one of the most transparent in recent history. As a matter of fact, whatever projects that we wanted to insert or amend into the budget, we had to come up with voluminous requirements and documents coming from the agencies themselves and the receiving bodies like the LGUs. And that was the request, not just the request, it was the demand of then Finance Chair Wing Gatchalian. He's the leader that the Senate needs in this time of division and disarray, and he has done this before. I know he'll be able to rise above the fray and lead us back to our principal function, which is to attend to the work of legislation. I have every confidence that as Senate President, he'll be able to set the institution back on the right path, guided by the highest standards of service, integrity, and morality. To my colleagues, I plead, let us elect Senate President Gatchalian and let us get back to our work in this hallowed institution. Maraming salamat po, Mr. President. And maybe we don't need to put it to a vote, Mr. President. Maybe we can do it by acclamation, Mr. President. Ayes and nays would be fine. I so move, Mr. President. So,
And I All move to those- close. There are no other nominees for Senate President. I move to close the period of nomination. Any objection? Hearing none, the nominations are closed. Therefore, Mr. President, we'd like Therefore- to congratulate. Ye, as you said, for, Yes. to vote Ayes and will, nays. as acclamation. All those in favor of Senator Sherwin Gatchalian as Senate President of the Republic of the Philippines, say aye. Aye. All those against, say nay. The ayes have it. Senator Sherwin Gatchalian is declared Senate President of the Republic of the Philippines. May we ask Senator Gatchalian to, before that, Senator Francis Pangilinan is recognized. Yes, just for the record that the vote, having a quorum, is unanimous, Mr. President, for the record. Thank you. We place that on record. May we ask Senator Sherwin Gatchalian to ascend to the rostrum to take his oath as Senate President. For the record, Mr. President. Yan po sa ilaw. Spotlight. May mga kasama ka. Meron. Tayo natin. Sila Migs. Oo, dapat. Mix at saka si Cheese. Migs. May we request Senator Zubiri and Senator Escudero to please join us. Dito sila likod ko. Oo. Pamilya mo sa likod. Seko, okay. Mga ex. Mga Dito. Mga X-Men. Doon kayo sa kabila. Doon kayo sa kabila. Dito kami, Dito Dito. yung family. Di ba dapat dito kayo? Dito kayo dalawa. Dito. Dito kayo. Yan. Mao na ni pagpanumpa ni Senator Win Gatchalian as Senate President. Alright. Sige. Pare, first, Tama ba? bachelor Senate President. Yung iba pretending. Oh, mami mo nandyan naman. Diyan na. Leto na. Yeah, kompleto na. Okay. Please raise your right hand and repeat after me. I state your name. I, Sherwin Gatchalian, Okay, Having mo na ni been mahigala elected- pagpanumpa ni Senator Win Gatchalian as Senate President. Ang atong sunod ano yung mga higala nga pangutana unsay direction sa flood control investigation under Win Gatchalian's leadership. Mo na dakong question atong hisgutan mahigala unya tong taon dugang pa mga issues